naghahatag og pansin no, sa tibuok ng kalibutan sa Pilipinas City. Kaya lang ako din Pilipinas maya kamigin ang region 10. Labi na kining gitawag nila nga Centennial Cemetery kunin ang cemetery na sa ilalong o para magabot ta dito hanggang tamo sakay nini nga mao nga bangka. Sir, sa isa ka kuan sir, tag pila poy ka anhi diri sa kadlaw. Pero sa inyo halig sa imong karon nga biyahe karon nga daw kapila na. Ato pa. So tag 150 ka na biyahe wa. Dugay na kay na. Dugay na kay niya siya. Unsa na nga tuig? Bago na rin cross. Pero piling capacity niya. Gini siya, mahigay hangin kayo. Normal run siya. Normal running yung mahingani. Wala ko sa malangan mo baging unani. Daw kanang hangin kayo. No. Unang na ilalom. So ang dagat nilayo pa. Dito ra. Oo. Dili na magklaro tong kuan. Dili na. Naka-cover. Eh, kay nang good kay ba? 71. Sulatan rami ninyo. Kasi ikot pa. Okay ra mga 10 minutes. 10 minutes gamay no sa pag-abot kay abot lagi hangin kayo no kulit lang siyang may hangin nga
City. Biyernes ba karon? Sabado man karon. Sabado so yes, may pinakadagan. Mga estimate nimo mga pila katong kabok sila. Estimate lang nimo. Niabot kag mga 5,000 wala ra pod. Daghan gi kayo. Pero kamo ra or na daghan mo gahapon nagkuan. Tigatod pod. Daghan sa mo. So munang ang karon gamay lang sa mo kay gamay raman. May gani kay di po mo maginilog ba? Puli-puli kay sila tanan. Ali-ali mo. Kinsa tong nakaalis yan po. Sige din pangalan sir? Jason. Ako lang taga dire lang ka sa Katarong. Makakuha sa bayo nga tako sa balagi niya buwis buhay kakato nga kani nga estilo pud niya sa pagkuha po sa Palagway og kita po nato ang bakos nga turista nga naa dili nga malipay gid sila sa diya makita po nila ang kani niya pictures. Ito mo ba baksa tinawag ko Sunken Cemetery. Itong tinatayo natin ngayon is landmark lang ito. Tinayo na sa 1986. Lumang cross nandun pa sa unahan. Hindi natin pwede puntahan sa Tata yung laki na yung cross na yun. Itong lawak na cemetery is 5 hectares patungo ng Lumen Church. Ngayon natin tayo, hindi natin makikita yung shoreline. May shoreline kasi dyan, tag low tide. Ito na po yung kahit dito nakasang ito. Yung old volcano. Yan ang walkway. Sa gabi yan dito, tignan natin maliwanag yan. Kaya marami lang standby dito na nag-iwig, may solar kasi dito. Nandun pa yung lumang cross. Yun ha. Yung maitim na bato. Oo. Yung original ang bigas yan. Mas maganda kapag explore ka ngayon may GoPro. Makikita talaga yung lalim. Marine Sanctuary area nga dito ngayon. Bawal manghuli ng isda. Kung lang yung type ng isda. Bawal manghuli. Yun ha. Apoy time sir nga nabuhian ninyo doon sa kusog sa hangin. Wala gyud kaya gyud nyo. Kaya ra. Pero tanawon mo gud kay murag bugat kay ba. Pero kaya ra sa inyo nanad na mo.
kay ganiha abi ako makabuhi na. Kabunggan gani mo. Busy. So no, at least atong na-experience gagapaganda dito sa kaning cross din sa Maya San Bin Cemetery. Hangtod sa sunod gayon. Daghang salamat.